Diyos atin ngayong dalawin, atin ngayong dalawin, dalawin sambahin. Siya ang Panginoon. Sa ngala ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Magandang umaga mga kapatid at maligayang Pasko sa ating lahat. Tayo ay nagagalak dahil pinagkaluban tayo ng pagkakataon upang magpasalamat sa lahat ng biyayang kaloob ng Diyos sa atin. Tanda nito, patuloy nating itaas ang ating mga personal na kahilingan, kahilingan sa misang ito at yung mga humihingi ng panalangin. At gayon din naman, pagkaluban tayo ng tapang na bagtasin ang buhay na ito sa pamamagitan ng halimbawa ng unang martir, si San Stephen. Upang tayo maging karapat-dapat na gumanap sa banal na pagdiriwang, buong kababaang loob na aminin natin ang ating mga kasalanan at humingi ng kapatawaran. Inaamin ko sa makapangyariang Diyos at sa inyo mga kapatid, nalubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Papuri sa Diyos, papuri sa Diyos, papuri sa Diyos sa kaitaasan at sa lupa'y kapayapaan, at sa lupa'y kapayapaan sa mga taong kinalulugan niya. Pinupuri ka namin, dinarangal ka namin, sinasamba ka namin, ipinagbubunyi ka namin, pinasasalamatan ka namin. Dahil sa dakila mo ang king kapulihan, Panginoong Diyos, Hari ng Langit, Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, Panginoong Hesukristo, Bugtong na Anak, Panginoong Diyos, Kordero ng Diyos, Anak ng Ama. Ikaw na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Maawa ka, maawa ka sa amin. Ikaw na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Tanggapin mo ang aming kahilingan, tanggapin mo ang aming kahilingan. Ikaw na naluluklok sa kanan ng Ama, maawa ka, maawa ka.
sapagkat ikaw lamang ang banal at ang kataas-taasan. Ikaw lamang, O Hesukristo, ang Panginoon, kasama ng Espiritu Santo sa kadakilaan ng Diyos Ama. Amen. Ng Diyos Ama. Amen. Papuri sa Diyos. Papuri sa Diyos. Papuri sa Diyos sa kaitaasan. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ipagalob mong aming matularan ang aming pinararangalan upang matutuhan naming mahalin ang mga kaaway, pakundangan sa pagdiriwang namin sa pagsilang ng kalangitan ni San Esteban, marunong manalangin para sa mga umuusig na kalaban. Inilulug namin ito sa umagitan ni Hesukristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Magsiupo ang lahat. Pagbasa mula sa mga gawa ng mga apostol. Noong mga araw na iyon, pinagpala ng Diyos si Esteban at pinuspos ng kapangyarihan. Anupat gumawa siya ng maraming himala at kababalaghan sa harapan ng madla. Nakipagtalo sa kanya ang ilang kasapi na sa sinaguga ng mga pinalaya na binubuo ng mga Hudyong taga Sirene, taga Alejandria, taga Cilicia at taga Asia. Ngunit wala silang magawa sa karunungan ni Esteban na kaloob ng Espiritu. Nang marinig ito ng mga bumubuo ng Sanhedrin, sila'y nangalit dahil sa matinding galit kay Esteban. Ngunit, si Esteban na puspos ng Espiritu Santo ay tumingin sa langit at nakita ang maningning na liwanag sa paligid ng Diyos at si Jesus na nasa kanyang kanan. Bukas ang kalangitan, sabi niya, at nakikita ko ang anak ng tao na nasa kanan ng Diyos. Tinakpan nila ang kanilang tainga at nagsigawan. Pagkatapos, sabay-sabay silang dumaluhong sa kanya. Kinaladkad nila si Esteban hanggang sa labas ng lungsod upang batuhin. Hinubad ng mga saksi ang kanilang mga kasuutan at iniwan sa isang binatang nagangalang Saulo at pinagbabato nila si Esteban na nananalangin naman ng ganito, Panginoong Hesus, tanggapin mo ang aking Espiritu. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Poon, sa mga kamay mo, habilin ko ang buhay ko. Poon, sa mga kamay mo, habilin ko ang buhay ko. Tanging kublihan ko, ako ay ingatan. Tagapagtanggol ko, aking kaligtasan, tagapagtanggol ko at aking kanlungan, ayon sa sabi mo, ako'y patnubayan. Poon, sa mga kamay mo, habilin ko ang buhay ko. Sa
mga kamay mo, habilin ko'y buhay ko. Tagapagligtas kong tapat at totoo. Magbubunye ako, magsasayang tunay sa iyong pag-ibig na walang katapusan. Poon, sa mga kamay mo, habilin ko ang buhay ko. Laban sa kaaway ay ipinagtatanggol mo at sa umuusig sa sinumang tao. Itong iyong lingkod sana ay lingapin. Ingatan mo ako't iyong pagpalain. Iligtas mo ako at iyong sagipin. Tanda ng pag-ibig na di nagmamaliw. Poon, sa mga kamay mo, habilin ko ang buhay ko. Magsitayo ang lahat. Alleluia. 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 Sa Diyos nagliwanag tayo, ang pinagpalang totoo sa ngalan niya'y naparito. Alleluia. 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 Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Nung panahong yun, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Magingat kayo sapagkat may mga taong magkakanulo sa inyo sa mga hukuman at hahagubitin nila kayo sa mga sinagoga dahil sa akin. Iharap kayo sa mga gobernador at mga hari at magpapatotoo kayo sa harapan nila sa mga at mga hentil. Kapag nilitis na kayo, huwag kayong mabalisa tungkol sa sasabihin ninyo o kung paano ninyo sasabihin. Pagdating ng oras, ito'y pagkakalob sa inyo, sapagat hindi kayo ang magsasalita, kundi ang Espiritu ng iyong Ama ang magsasalita sa pamamagitan ninyo." Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magsiupo ang lahat. Magandang umaga po sa inyong lahat, mga kapatid. Alam niyo po, ang buwan ng Disyembre ay nakakapagod. Talagang kapag tinignan po natin, ang daming mga ginagawa, ang daming mga activities, kaya minsan talagang kahit na po yung katawan natin sumusuko, kahit nga po yung boses ko ngayon, iba. Dahil kasama na rin ang pagpapalit ng climate, gayon din ang mga maraming mga gawain. Pero sa kabila po nito, kung tatanungin po ako, gusto mo ba ang Disyembre? Aba, opo. Kung mayroon pong 12 buwan na puro Disyembre, payag po ako. Bakit po? Kasi ang pagod mo, ang paghihirap mo, ang mga sakripisyo mo ay walang ikukumpara sa kaligayahang mararanasan mo. Iba ang Disyembre dahil ito po'y nagbibigay ng kagalakan, nagbibigay ng contentment at higit sa lahat, tunay na pag-asa. Disyembre. Pero habang pinagdiriwang po natin ang Paskong ito, parang na makakalungkot naman dahil after December 25, bigla na lang po tayong magdiriwang ng isang unang martir, December 26,
at yan ay walang iba kundi si Saint Stephen. Niisip ko po, itong si Saint Stephen, spoiler to eh. Ang saya-saya nga ng December eh. Tapos bigla na lamang magsasabing isang martir ang unang nag-alay ng buhay para sa pag-ibig sa Diyos. Pwede po siguro natin tignan yung ikalawang bahagi ng December 27, which is the celebration of Saint John the Apostle. Pag-ibig ang binigyan niya ng pansin at makikita po natin ang kanyang pinapahayag ay dulot ng pag-ibig. Pero bakit po ganon? Matapos po ang 26, matapos ang 27, pagdating ng 28, ang atin naman pong i-celebrate Niños Inocentes, mga bata na nag-alay ng buhay dahil sa paghahanap ng mga taong kalaban. At ito po ay mismong pinagpapatay, Niños Inocentes. Ano po ang kahulugan at saysay ng mga bagay pong ito? Mga kapatid, pinakikita po sa atin na ang kahulugan ng Pasko ay hindi po natatapos sa pagsilang ni Jesus, kundi magaganap po ito sa pagdating sa tinatawag na bundok ng Kalbaryo, kung saan dito magaganap ang kanyang Paskal, ang kanyang paghahandog ng kanyang sarili, ang kaganapan ng Pasko. Nangangahulugan, mayroon pong pakahulugan ang ating pong pagdiriwang nitong buwan at itong unang araw matapos po ang Pasko. Walang iba kung hindi si Saint Stephen. Ang pagmamahal po pala sa Diyos ay nalalarawan hindi lamang po sa kagalakan, hindi sa kasiyahang ma-experience natin sa buwan ng Disyembre, kundi ang kahandaan na harapin ang pagsubok na darating sa ating buhay. Kung ganoon, mga kapatid, kapag tinignan po natin si Saint Stephen, hindi po natapos at sinabi niya, "Panginoon, nananampalataya ako sa iyo." Bagkus ang kakayanang mahalin ng Diyos sa gitna ng pagsubok, ang tanggapin na ang Diyos sa gitna ng maraming mga tinatawag nating pag-uusig. At ito po ang pinagdaanan ni Stephen. Kung ganoon, mga kapatid, ang ating pong kagalakan will be purified kung tayo po ay may kahandaang tanggapin ang lahat ng pagsubok na pinagdaraanan mo, ang lahat ng mga tiisin na binabaka mo, ang lahat ng hirap na pinapasan mo. No wonder na ang kahulugan ng Pasko is this: Jesus is the only reason for this season. But after that, ang kaganapan po ng season pong ito ay nagkakaroon ng tunay. At yan po ay walang iba kung hindi ang pagtanggap niya sa kamatayan. Kaya ngayon po, kapag iniisip po natin Pasko, ang Pasko ay pagmamahalan, ang Pasko ay pagbibigayan, ang Pasko ay isang magandang bagay sa buhay natin na lagi po nating pinaghuhugutan kapag tayo po ay nalulungkot. Ngunit ang diwa ng Pasko ay magkakaroon ng tunay na kahulugan kung matatanggap po natin na ang buhay po natin ay lagi pong hindi masaya. May mga pagkakataong susubukin tayo, may mga pagkakataong ang hirap-hirap, may mga pagkakataong minsan ang gusto mo nang sabihin sa iyong sarili, tinataas ko ang aking kamay dahil suko na ako. Ngunit, ang diwa ng Pasko ay ang diwa ng poong Nazareno. Mawawalan ng saysay ang ating pagdiriwang sa araw na ito kung hindi natin itutuon ang ating pag-ibig kay Kristong nagpasa ng krus. Kung ganon, kung sino man sa atin ang handang magkaroon ng kagalakan sa kanyang puso dahil ito ay Pasko, nararapat lamang maging handa kang pasanin mo ang sarili mong krus. Dahil ang kagalakan ito'y nangangahulugan ng tinatawag nating pagtanggap sa krus ni Kristo. Anumang pananagutan kung wala pong itong pagtanggap sa ating buhay ay walang saysay. Anumang pananampalatayang pinapahayag natin kung hindi po ito susubukin sa pang-araw-araw nating pamumuhay, anong may pagmamalaki mo sa Diyos?
Kung ganon ang tunay na diwa ng pananampalataya ay nasa puso natin, nasa kamay natin, nasa lahat at nasa buong pagkatao natin dahil ipapahayag natin ang pananampalatayang ito buhay araw-araw. Babakahin lahat ang hirap, tatanggapin ang pagsubok at anumang taglay ng mga ito, patuloy pa rin nating ipapahayag ang pag-ibig ng Diyos. No wonder si Saint Stephen, abay binabato na eh, dahil sa kanyang pananampalataya. Pero ano po ang nangyari sa kanya? Sa kabila ng pagbato sa kanya, nanalangin pa rin siya. Hindi niya po ginawa ito upang magkaroon ng sama ng loob sa mga taong bumabato sa kanya. Bagkus ang nangibabaw at nagmagnify sa kanyang buhay, walang iba kung hindi ang pag-ibig ng Diyos. Kung ganoon mga kapatid, mabuhay ka man sa mundong ito, kung wala ang pag-ibig ng Diyos at hindi mo tanggap kung sino ang dahilan ng iyong pananampalataya, kung sino ang dahilan ng iyong pagpunta rito, walang kahulugan ang ating mga panalangin. Sa panalangin po natin, lalamanin po ito ng ating pag-asa kay Kristong nagpasa ng krus. At larawan ng pananampalatayang yan ay ang pagtanggap natin sa anumang ibibigay sa atin, maging ito man ay hirap, pagsubok o suliranin. Mga kapatid, every time we celebrate Christmas, we remember the birthday of Jesus. Pero hindi puro natapos dahil magwawakas ito pagdating ng Kalbaryo. Ngayong araw, ang ating pong pagdiriwang din ng personal na birthday o kaarawan ay dapat ding magwakas sa pagpapasan ng sariling krus tulad ng poong Nazareno na ating pinagpipitagan hanggang sa makamit natin at makarating tayo sa Kalbaryo ng buhay. Ang tunay na pagpapahayag ng ating pananampalataya. Ito po ang Pasko. Ang Pasko ni Kristo Nazareno. Maligayang Pasko po sa inyo lahat. Magsitayo ang lahat. Mga minamahal na mga kapatid, sa gitna ng panahon ng pagsasaya dahil sa pagsilang ng ating tagapagligtas, pinapaalala sa atin ng simbahan ang krus na inilalarawan sa pag-aalay ni San Stephen sa kanyang sarili. Samahan natin siya sa ating pananalangin para sa ating kapwa at ating itugon. Panginoon ng buhay, dinggin mo kami. Panginoon ng buhay, dinggin mo kami. Tulad ni San Esteban, naway maihatid natin ang kagalakan ng pagkakatawang tao ng Diyos kahit sa gitna ng mga pagsubok at pag-uusig na nararanasan natin araw-araw. Manalangin tayo. Panginoon ng buhay, dinggin mo kami. Ang mga pinuno ng pamahalaan, naway makita ang pasasalamat sa pagsilang ni Jesus sa pamamagitan ng kanilang pagsisikap na itaguyod at igalang ang buhay at dangal ng tao. Manalangin tayo. Panginoon ng buhay, dinggin mo kami. Tulad ni San Esteban, naway pagkalooban tayo ng biyaya at lakas na maging matatag sa pananampalataya hanggang sa wakas. Manalangin tayo. Panginoon ng buhay, dinggin mo kami. Atin nawang taglayin ang kagalakan at pagtitiwala sa gitna ng mga ligalig ng buhay na ito. Manalangin tayo. Panginoon ng buhay, dinggin mo kami. Ang mga nagbuwis ng kanilang buhay para sa pananampalataya, naway tumanggap ng kanilang gantimpala sa langit. Manalangin tayo.
Panginoon ng buhay, dinggin mo kami. Ama ng kalawalatian at kapangyarihan, sa pamamagitan ng panalangin ni San Esteban, ipagalob mo nawa ang kahilingang idinudulog namin sa iyo sa pamamagitan ni Jesucristo, aming Panginoon. Amen. Magsiupo ang lahat. Magsitayo ang lahat. Mga kapatid, manalangin kayo upang ating paghahayin na maging kalugulugod sa samang makapangyarihan sa lahat. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, kalugdan mo ang mga paghahain ng mga alay na nagpapahiwatig ng pagpapakasakit ni San Esteban at maluwalhating idinarangal sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Taas sa Diyos ang iyong puso't isipan. Tinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Jesucristo, aming Panginoon. Ang anak mong di na naiiba sa amin ang siyang pumawiin sa dilim. Kaya't ngayon, ikaw ay aming nababanaagan. Ang anak mong di na iba sa iyo ay siya rin iisang salita mo. Sa katuwauhan niya, ang iyong sarili aming nakita. Sa pamamagitan niya, ang iyong pag-ibig ay kahali-halina, kahit ikaw ay ligid sa aming mga mata. Kaya kaysa ng mga anghel nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo. O sana, o sana, Hosan, Hosana, Hosana, sa kaitaasan, pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon. Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Hosan, Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Magsilohod ang lahat. Ang manaming banalikong bukal ng tanang kabanalan kahit sa pamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago siya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, kinuha niya ang tinapay. Nagpasalamat sa iyo. Pinaghati-hati iyo ni abot sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin niyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo.
Ganon din naman nung matapos ang hapunan, kinuha niya ang kalis. Muling nagpasalamat sa iyo. Inibot ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin niyong lahat ito at inumin. Itong kalis ng aking dugo ng bagot walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat. Sa kapagpapatawad ng mga kasalanan, gawin niyo ito sa pag-alaala sa akin. Magsitayo ang lahat. Ipagbunyay natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagamatay at muling pagabuhay ng iyong anak. Kahit nialay namin sa iyong tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil minarapat mo kaming tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Sinasamo namin kami magkasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Amalingapin mo ang simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaisa ni Francisco na aming Papa, ni Jose na aming Obispo, lahat ng mga pari, mga riyoso, diakono at ang intensyon ng iyong bayan. Alalahanin mo rin mga kapatid naming nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayun din ang lahat ng mga pumanaw. Kawan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawan mo at pagindapating kami lahat na magkasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahalabiring Maria ina ng Diyos, ng kabiyak sa puso niyang si Jose, si San Juan Bautista, lahat ng mga banal na muhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, Saint Stephen, may pagdiwang nawa namin pagpupuri sa gararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos samang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasa walang hanggan. Amen. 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 Sa tagubili ng nagkagagaling na utos sa turo ng ating Panginoong Jesucristo, buong pag-ibig nating tawagin ng ating Ama. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama, pagarubad ang kapayapaan araw-araw, ligtas sa kasalanan, layo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Jesucristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan, magpakailanman. Amen. Alin ang manalangin para sa kapayapaan, kapayapaan sa buong mundo, kapayapaan sa ating bayan, kapayapaan sa ating tahanan, kapayapaan sa ating puso. Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming mga pagkakasala. Pagaluban kami ng pagkapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo at sumainyo rin. Magbigayan tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan.
Magsiluhod ang lahat. Ito ang kordero ng Diyos, ito siyang nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad ang sa kanya'y patuloy na tumatanggap. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amen, pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo, at isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pari o lay minister. Sumunod po tayo. Maraming salamat po. Sa sumilang anak, siya ang kapayapaan, at Jesus ang pangalan.
lahat tayo'y magalak sa sumilang na anak. Siya ang kapayapaan at Jesus ang pangalan. Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo. Sumambang lahat sa Diyos, tayong mahal ni Jesus, kasama ni Maria, purihin siya tuwing na. Gloria in excelsis Deo. Excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo. Announcement. Available pa rin po ang ating official na kalendaryo 2024. Maaari kayong magtungo sa Finance Office. Ang oras ng Finance Office ay ang mga sumusunod. Kapag Lunes hanggang Webes at Sabado, sa ganap na ikawalo ng umaga hanggang ikalima ng hapon. At kapag Biyernes at Linggo, mula alas 5 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. Meron po tayong mga booth na malapit sa BPI Quezon Boulevard Entrance at Cardinal Sin Building. Inihahandog po ng Simbahan ng Quiapo ang opisyal na imahen ng Poong Jesus Nazareno. Ang medium size ay nagkakahalaga ng 1,000 piso at ang large size ay nagkakahalaga ng 2,500 pesos. Ang mga ito ay mabibili lamang sa ating Parish Finance Office. Ang malilikom po na pondo ay gagamitin sa pagsasaayos ng ating Adoration Chapel at Baptistry. Maraming salamat po. Magsitayo po ang lahat. Manalangin tayo. Ama namin kami nagpapasalamat sa napakarami mong bigay sa aming mga iniligtas mo, pagundangan sa Pasko ng pagsilang at pinagliligaya mo sa kapistahan ng martir na San Esteban. Sa pamamagitan ni Yesu Cristo kasama ng Espiritu Santo, magpasa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Magsiyuko kayo habang iginagawad ang pagbabasbas. Mahal na Poong Jesus Nazareno, inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw mong pag-ibig at ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang aming kahilingan, ang kahilingan ng iyong angka na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan mo rin ang lahat ng aming mga daladala, maging imahen, dasalan at mga dokumento. At sa pamamagitan ng bendisyon na ito naway maaalala nila ang mga pangako nila nung sila ay binyagan na ikaw ay kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpasawalang hanggan. Amen. At pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen.
Tapos ng ating misa, humayo tayong taglay ang kapayapaan na may kagalakan sa ating puso. Salamat sa Diyos. Ang Pasko ay sumapit, tayo ay mangagsiawit ng magagandang himig dahil sa ang Diyos ay pag-ibig. Nang si Kristo'y isilang, may tatlong haring nagsidalaw at ang bawat isa ay nagsipagando ng tanging ala. Bagong taon ay magbagong buhay nang lumigaya ang ating bayan. Tayo'y magsikap upang makamtan natin ang kasaganahan. Tayo'y magsiawit habang ang mundo'y tahimik. Ang araw ay sumapit nang sanggol na dulot ng langit. Tayo ay magmahalan ating sundin ang gintong aral at magbuhat ngayon kahit hindi Pasko ay magbigayan. At magbuhat ngayon kahit hindi Pasko ay magbigayan.